Ha? Ligo tayo. Sa Arayat po meron po. Pwede din po doon. Ito lang ang baon. Lakad muna tayo. Yung puno na kasi doon ng parking. Kaya dito muna. Yan. Importante ito. Lakad tayo kasi nandun nakapark yung sasakyan. Hindi malayo. Kunting lakad lang. Good morning. Ito, biyahe na naman ulit tayo. Salamat pala sa ano to. Salamat pala sa nagbigay dito. Pabaon pala sa akin. No. Kailangan natin magdala. Biyahe tayo. Yun. Pass. Daanan natin siya. Let's go. Oh. Mauna ako. Pasensya. Dapat ng bahay ni Engineer Vic. Antayin muna natin siya bababa at magkwentuhan. Ano ba to? Nuts. Okay ba to pang almusal? Ito lang. Salamat ha, baby ko. Okay. Baka makalimutan. Pala tayo muna ng inom tayo ng tubig na dalawang ganito isang araw. Tapos anong nuts to? Guys, anong nuts to? Comment na baba. So, anong nuts to? Hindi naman to almonds. Ano kaya to? Nut? Anong sabi na? Tikman natin. Yun. Ito. Yap. Walang asin. Ayan na. Ayan na.
Ito, libre. Sponsor. Sponsor. Sugar with No sugar by coffee. Green tea. No sugar. No sugar coffee. Oh, ito na lang. Apple. Orange. Pasok tayo. Tayo muna natin yung mga nagtatrabaho sa ano, civil. Ito pa ang mga natira naming trabaho. Yan. Lagyan ng asphalt. Oh. Guys, Mia. Kontraktor din. Okay? Sukran. Yan. Yung mga natira naming project, yung access ng security, ito na lang, ito na wala pang asphalt. May tali dito. Sa TV lang problema. Mga TV ka pa. Hindi ba yung TV? Loob lang. Parehas naman ito eh. Hindi doon sa loob din. Meron siyang ano, pwede, meron siyang hindi. Saan mo nila ito? Wala siyang pwede. Dito meron siya. Ang pinamitan doon, yung sa taas. Pwede sa check ka? Ha? Ano yung check mo? Ano yung check mo? Ipan mo natin ito. Hindi siya nalagpas mo namin. Yan. Siya, sabi mo bukas. Buka yun. Iyan mo lang. Ihitin ko lang. Mali. Ano yan? Papunta yung DB or SMI? Hindi na lang natin dito, ya. Doon natin.
Dito kasi walang parehas na ano eh. Ano ba talaga? Tama talaga ba? Hanggang na lang. Kahit na wala. Eh, ito ang masabi. Oh, sir. Shout out naman dyan. Shout out dyan sa mga friends, sa mga kabayan, OFW. What W? Yan mga Yun, mga kamerang. konti lang rin kung hindi true. They are poor. Ayun na.